So, konnichiwa, what's up sa inyo mga kasalompas, no? At hisashiburi din sa inyo mga kasalompas. So, ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. And, ba't nga ba ganon? Ba't napakabihira ako mag-vlog? Ewan ko din. So, ayun nga, no? At anong balita sa akin? At eto, naging kalbo. At lumipat ako ng sarili ko, ng apartment. And kakalipat ko lang actually 2 weeks ago. And ayun, so yun yan, no? At bago ako lumipat dito 2 weeks ago ay namili muna ako ng magamit. Nagpasama ako kay mama sa Santa Rosa. And yung apartment ko to is somewhere here in Laguna. So yun nga, no? Yung mga pinamili yung gamit like this one, that one, this one, the rep, the electric stove is nagpasama ako kay mama mamili. And ang dami ko ng utang kay mama dahil nga hindi ko magamit yung pera ko dito sa Pilipinas. At malaki nga yung kaltas, no? Pag international fee, keme-keme, ganyan. And ayun, so pag uwi ko ng Japan, kailangan ko bayaran si mama ng ewan ko. Sa content na to, sa video na to is hindi ko alam ang aking gagawin. Bahala na. At wala talaga akong ma-content, no? At na-miss ko talagang humawak ng camera katulad na itong ginagawa ko ngayon. So tara, room tour ko muna kayo. Pagkapasok mo, ayan, ito yung couch. Tapos ito yung table. Wala pa akong TV, bali ayun pa lang yung TV ko, yung wifi na yan. And ayan, ayun yung collection ko. Actually, yung mga ibang sapatos ko is nasa Japan pa, no? And wala akong balak iuwi yun dito, tsaka ayun. So yung dalawang sapatos dyan, itong Obsidian pati itong J3 Black Cement. Sa Japan galing yung dalawa. Tapos itong dalawang J's din, yung purple pati yung black and white. Dito siya sa Pilipinas nabili. Tapos ito pa yung Travis Scott na frame. And ito yung custom na cows. At so, ito naman, pagkapasok mo ng konti, nandito na agad tayo sa kwarto. And ayan, ganyan lang siya kaliit. Ito yung laptop ko. Tapos ayan, aircon. Medyo maliit lang siya. Tapos ito yung aking wardrobe. Ayan yung mga damit ko, jacket. Dito naman sa kabila is yung mga pambahay ko. And then taas yung mga bag. Nung unang stay ko dito is namamahay pa ako. Like parang 2 araw na sunod ako hindi makatulog. Kasi nga, syempre naninibago. Doon ako sa bahay talaga namin natutulog before. And ayan, ito naman yung rice cooker. And ito yung electric stove. Tapos, dito na nakalagay yung mga, ayan. Dito naman nakalagay yung mga pagkain na kailangan ko. Tapos, paglakad mo ng konti, ayun yung mga gamit ko, mga maleta. Tapos, ito na yung CR. And sa CR namin na yun, no, actually, may bathtub siya. So, ayun lang. Ganun lang kaliit yung apartment na pinag-i-stayan ko ngayon. Para siyang, ano, sabi nating condo vibes. So, ayun nga, no? At ang content na to is, may nakita kasi ako sa comment at nag-post ako sa YouTube na i-prank ko daw si Ally na nakabuntis ako dito sa Pilipinas, no? So, tara na, simulan na natin. So, ayun nga, no, guys. At ang tagal ko ng dito sa Pilipinas, like mag 8 months na ako. 8 months na ba or 9 months? Hindi pa ako nakakabalik ng Japan at nandito pa rin ako. And wala akong ma-content talaga dito sa Pilipinas dahil ang content ko talaga is nasa Japan. So ayun nga, no, at gusto ko talaga makipag-collab. Gusto ko makipag-collab sa mga ibang influencers dito sa Pilipinas. And I tried reaching out other influencers pero like wala akong napala. And basta, yun. So, ayun nga, ang natutunan ko dito, which is life advice na rin, is ang magbubuhat talaga sa sarili mo pataas is yung sarili mo. Tama ba ako doon? Takana't magsikap, pataas. Tulad nga sabi ni Random Labadon, Labandero, focus ka lang sa goal mo and iwan mo pati pamilya mo, ganyan-ganyan. So, ayun nga, no, nag-post ako sa YouTube at nagpatulong ako kung anong magandang content dito sa Pilipinas. At nakakita ako ng isang isang comment doon na sinabi i-prank ko daw si Ally, ganyan-ganyan. And ayun, so gagawin natin yun. Ito na, let's start the prank. So ayun nga, nagpatulong ako dun sa kaibigan ko na magpanggap na ganito, ganyan. Bahala na kung ano mangyari. At eto, chinat ko ngayon si Ally. And feel ko nasa work pa to ngayon. At hindi pa siya nagre-reply, no? At sabi ko, reply ASAP, no? And ayun, itay na lang muna natin yung chat niya at saka ako isesend yung mga screenshots, which is eto. Nag-reply si Ally, let's go. Where are you? Nanginginig ako. Gagi. Pwede ka ba i-call? Siya or later? 5 minutes, okay. Sweet 5 minutes. Tatawagin kita, sabi niya. Tapos eto na, isesend ko na yung picture. Sana, itong picture kasi na to, galing lang siyang Pinterest. Sana, hindi niya mapansin that that photo is from Google. Tingnan lang natin. Narin niya na, okay. What the fuck? Call me ASAP, please. I need kausap. Gagi, boy. Walang tubig para more dramatic. Hindi na yun. Sabi ko, call me as soon as possible. Paalam na. So hanggang ngayon, wala pa rin. Wala pa rin tawag si Ally. Ano, mga kasalumpas, at bago ko i-continue tong video na to, gusto ko sabihin na viewer discretion is advised, no? Kasi me and Ally are having a serious talk going on here, and please don't hate on Ally. We are just giving each other our own opinion, and ayun, don't hate on us, guys. Let's not kill the vibe. So, taka na, continue na tayo. Hello? Boy. Boy. Hello? Boy. Ina-play.やばいよ、本当に。もうどうすればいいかわかんないんだけど。違うよ。ガチのことだからさ。ガチのことそれ。So, ayun nga. Karamba, ita no, ulit. Tapos, eto kakauwi ko lang. Nag-chat siya sa akin. Eh, bro, do sure ba yun ako? Mama ni mo mada, tinay siya. Sige, sige. Hindi mo pa nababasa? Oo. Gagi po yung nanginginig ako, gago. Hindi, like, hindi ko din siya nare-replyan pa kasi hindi ko alam, bro. Like, I'm fucking shocked right now. Daw surebayin mo, bro. Well, if I'm going to be completely honest, pro-choice ako. Hindi ako against abortion. You have to think about it properly with her. First and foremost, wala pa kayong label. Second, hindi stable relationship nyo. So it's not the time for you guys to be taking care of a kid. Ano yun? Mas better... I mean, teka lang. Let me... Ito. You want to take? Yeah. Does it. Para sa akin lang, ha? It's not time for you guys to be taking care of a kid. Pero hindi ibig sabihin na sinasabi ko na i-abort nyo siya kasi hindi nyo kaya. Nasa inyo talaga yun if gusto nyo. But, if you're really going to take the responsibility of a child, kasi it's another life. It's another human being. Another responsibility, right? Another responsibility. Yeah. Pinakamalaki na responsibility. It will be the biggest responsibility in your life if lalabas na yon. Bro, like, ayoko siyang... Tal, positive na siya, like. Ayoko ipa-abort kasi, bro, like, kawawa naman, di ba? Ikaw ba, ano sa tingin mo, mas okay ng ano? Ano, hindi ko alam sa Pinas, but... Gagi, nangihinig. I can say... Teka lang, ha? Sabi ko lang, is buti na lang hindi yan nangyari dito. Kasi the only way of abortion here is through surgery. Bawal yung by medicine, yung by pills. Bawal yan dito. Sa Amerika, okay. The only way dito sa Japan is kapag may shape na yung bata, tsaka, you know, yung katat and stuff. Yan lang yung only way dito sa Japan. Eh, sa Pilipinas naman, I don't know. Kasi religious na country, di ba? Yeah. Catholic pa, Christian pa. Pero I don't... Pag-usapan nyo muna. No, no, maayos. And then, ayun nga, hindi ko pa nasasabi kay mama. Like, bro, I'm fucking afraid. I don't know what to do, bro. Before the family, dapat kayo muna. Kayong dalawa muna. Like, what are you going to do with the child? Ayoko talaga ipa-abort, man. If ever, kahit may tiyan, ayoko talaga. Magiging tita ka namin. Yung jokes mo dati, naging totoo na ngayon, no? Bro, ayoko. Kahit ano sabihin mo, ayoko. Bahala na. Pero ayun nga, pag-uusapan muna namin. Lalo na kay mama, nagpapatayin na ako noon. You have to deal with the consequences kung sino bang magagalit sa inyo or sino bang... Magagalit lang yun at first. I swear to God. At first lang talaga, can you take care of another life? Is the question. Of course, bro. Like, I will do my best. Hindi pa ako nakakapagtapos, man. Tas ito na agad. And the next question is, I know, of course, your feelings matter then. But the one who is going to undergo all the problems, all the pain and stuff is her. You need to listen to her opinions a bit more. Sino dapat masusunod if ever? Well, you have to talk about that properly kasi the one who will be giving birth is her, di ba? Mm. And giving birth is, alam mo naman, kung gaano kasakit, yeah. And it's even life-threatening. Yeah. I mean, you can tell her your opinions, para sa akin ganito ganyan, but I still understand you. You have to tell her, kailangan mong ipakita sa kanya na you still understand her opinions, her feelings. Hindi naman kasalanan kasi nung bata na, di ba? The baby, hindi naman niya kasalanan na mabuhay dito sa... Kanina muntikan na akong magka-panic attack, men. Kanina muntikan na akong magka-panic attack nung nalaman ko yun. Actually, nandito siya, you know. Oh, she's here? Yeah. You! Lagot ka, may magkakabasher ka, handa mo sarili mo. Alam mo, totoo na? Yes! So, okay na. Baka ba totoo, men? Ha? Baka ba totoo yung acting ko, men? Oo! Bilang acting mo yung chat nyo, tangina. Sabi ko sa sarili ko, taga lang, baka nagpa-prank lang yung baba. Ay, like, What? Why? Ba't ang kalma niya? Ay, tanga lang. Mag-misunderstand yung mga salumpas na... Lagot ka. Let me explain. Okay, explain yourself. Okay guys, so I know religious kayo. Tangina, my parents will see this and they will kill me. Explain yourself. Ang napaka-religious ng grandma ko, tas malaman niya na pro-choice ako, Jesus. Oh my God. Okay, the reason why I'm pro-choice is hindi ibig sabihin na, how do I explain this? Kunwari, I got pregnant. I don't want a child, I'm going to abort it. Hindi. Of course, the child's life is important. Of course. But for me lang, if I don't have the enough, like, supply, ang tawag, financial support for the kid, or even a good environment for the kid to grow, mas naawa ako doon. If I'm going to give birth to a child, I want to give them my best. And kunwari, sa ngayon, I'm not receiving any money from my parents. Ako lang talaga sa lahat. I don't even have enough money to live alone right now. How much more if I'm going to support a child? If my partner, if yung kapartner ko, is willing to give all the support that he can at may pera siya, why not? Why not? Yeah. Okay, I will consider it. Yeah. Yes, okay. Kasi we have enough supplies for the kid. But if we're both stupid and immature, and if there's a chance right in front of us, then I would rather choose not to give the fetus a miserable life. Ano nga yung ipapayo mo dyan sa mga nabubuntis ng mga bata pa lang, gano'n? Nante, wala na rin. Ano kung kung hamas siya? Iyo, so. Henken na yun. It's like, I don't have any judgment para sa nila. Like, I'm not the type to judge people. I have a lot of friends din na buntis na ngayon, na may anak na ngayon, diba? Kilala mo sila. Siguro sa ibang tao, no, I don't know, maybe sa ibang tao na kung malaman nila na pro-choice ako, they'll think na I'm close-minded na, like, I'm not supporting mga child moms, gano'n, like, I'm not supporting, I mean, I don't give a fuck about the baby's life. No, I do care about the baby's life. Yeah. I am worried if they can properly live happily and fully supported in this world. That is what I'm worried about. Ano pa ba? Okay na yun, basta nilinis mo lang ang pangalan mo. Ipapost mo ba to? Of course! Siguro bukas or sa isang araw. Hindi ka nagpa-vlog! Istasyo ba rin ang vlog ito? If this was real, my only and true advice para sa'yo is to listen to what she says. Kasi she's the one who's handling everything. Yeah. She's the one who will carry the baby. She's the one who will give birth, go through all the pain. Yeah. So, paanong gusto niya, you should support that. I will, bro. Or may idea ka na habang nagsasalita ako kanina? 50-50 ako. Kumawag ka. 50-50 ako. Sabi ko, okay, let's listen to this motherfucker. Ayun. Parang mukhang realistic naman. Mukhang nag-worried ka talaga. Magkaroon ako ng haters. So, may how am I gonna deal about it? Hindi yan. Hindi yan. You explained your opinion naman eh. So yun guys, stay safe, have sex safe, mag-condoms kayo, mag-pills kayo. So ayun guys, no, at ipa-plug ko ang YouTube channel ni Ally at ito. Please subscribe to her kasi baka magsimula na siya ng YouTube niya. I don't know though. At ayun nga, sa mga hindi pa nakakalam dyan, mga hindi pa nakasubscribe kay Ally dyan, please subscribe to her right here. At may mga ibang video pa dyan na school life in Japan, so please tignan nyo yan. And ayun, dito na nagtatapos yung prank, dito na nagtatapos yung video na to. Huwag nyo kakalimutan i-like, huwag nyo kakalimutan subscribe, huwag nyo kakalimutan i-turn the bell on. So see you on next vlog. Bye-bye. And kung mag-pull out man kayo, kung mag-pull out, dapat mga 30 seconds to 1 minute before na-feel nyo na lalabas na kayo. Gago ah! That's it! That's it bro! Holy shit!